diha? Kumusta po ka mon? Hello. Oh, hello, kumusta mo Kumusta tanan niyo? diha? Ano yan usab kami karon? Gimingaw mi og vlogs no, gimingaw mi ninyo. Busy kay ang mga kikon. Aha. Dayon, kami ang Inday Kabkabs ng Inday Kabkabs at Bangs ng Kuwait. Kuwait. Mga antay nyo mga bay, ang musudan karon is adobo. Dayon, nahutdan man mi kapi. So, ang amuang kapi is kukwa Nabusan na kape. with gatas. Pampagatas para mahamis o asukar. Okay, mga unta ninyo. Dayon, doon ay tustos ni Lolo Jose. One of my favorites. Sus ko, mupalit, duguan ni Mon. Dala ko sa Pilipinas kay wala man ni dito no. Dahon sa Jimelina, ramay tuwa. Hindi mo pwede kainin yun, no? Di pwede Jimelina? ka una nga to Jimelina. Makuan ta ato. Ano Malasong. yung baka? Mukhaan ba ang baka sa dahon sa Jimelina? Sa gusto nila yun. Mayo ka sila malason. Hindi ah, panghayop ka naman yun. Tara mga bay, o mo na ni siya. Muna ni ang suot. Budbud. Murag budbud sa ato ba mon? Alam mo budbud mon? Ano yung budbud ng kwan? Suman. Suman? Yung para latik? Mm. Ah, suman tawag sa inyo sa... Suman, yung nilalagay sa kuan, budbud So, ang tawag sa inyo ng suman, budbud? Budbud. Ah. Budbud o bingka. Lami kayo. Basta magtapad ang budbud o bingka mo, lami kayo mon. Akala ko siya ang budbud sa amin yung datik na sinukan sa Biko mga man yun. kakanin. Bilko. Bisaya pala yun. Bisaya kayo. Unsa may nakatunan mo Bisaya mon? Marami na ako na-intindihan. Makasabot siya pero dili ka makaistorya. Hindi. Makasabot lang siya. Kaintindi lang ako. Yeah. Makasabot. Makasabot ba makaintindi? Makasabot, makaintindi. Oras diri karon alas 10:21. Ang takna sa kabuntagon og pamahaw na mo ni karon. Unsa man ka? Nabungi man ang kuyawan man tani mo mapaslok. Wa na. Init kayo, imo nagipunan og asukar? Imo nagipunan? Hindi, isang kutsara lang. Isang kutsara, di tamis na kayo. Ako aka. Nilagyan ka ng kutsara. Nilagyan mo ba yan? Hindi ko man nilagyan yan. Tinikman mo? Hindi. Wala gidi ay nabutang eh. Nalimutan mo siguro lagyan na suka. Gatas ra og kuan, kukuha. Hindi mo nilagyan pala lahat. Wa pud na ako nabutang eh. Takto na ni kay mag-diet. Busy kami lagi kaya hindi kami nakapag-bang. Hindi siya na mo pero may mga bay mo, wa mi naka-vlogs no? Ang dami namin lang dito nakainis. Sige, way hunong ang mga bisita. Sabi ng aming mama nung nakaraan. Why you're not, ba't hindi ka natawa? May bisita daw siya lang, lagi nakatawa sa, kahit hindi nakaharap doon sa bisita. Kinsa may malipay mon. Nag-arrange sa tayo dito sa gawas. Parang di may, Unya gibalhin na po dinhi sa may samin, mga samin sa entrance dinhi na po mga. Pagkaman dinhi na po siya dining room. palipat-lipat. Akong giingnan na mas maayo pa nga diri na lang sa dining room mo kay mag-igo mo Ayun. tanan kay mga dagko mo kamo mga lubot. Nagkakatahan mo na mag-post ang katabang. Unya karon pagkahuman sa dining room dito na po diya sa sala. Palipat-lipat. Kinsa may ma-smile lang namin. Alangan sige taglakaw mo, sige taglakaw sa tubangan. Bisag wa tay Sabi naman mga babaliw mo. nabuang naman niya akong mga katabang sige naman nalabanan naman paghisi ani. Para ewan. Kisa may di mapungot, nya busy kay ka, nya pagkahuman balhin-balhin ang ilang mga Hindi mo maintindihan ng wa mga kasabot kung wa sila kasabot kung hain sila mga on. Nadi kay balhay bo ari mo. Sadya yan. Usa ka buok, Sadya. Natubo. murag uban. Oo nga, sadyang ganyan Usa ka natubo. buok mo. Karon ba ko nakabantay? Ilang kabubunot ka ng balis mga baba? Si Monmon usa nakabulan at tubig sa 28. Oh, wa pay balita kung juluhan mami. Bukas. Ako lang siyang gi-explainan nga. Ayaw lang kabalaka kay
Bintahon man ang pila nimo kaadlaw, malakas 28 na pa naabot. ulit. Oh, bintahon na ng 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, 5. Bintahon ang 8 ka adlaw nimo. 28. O silduhan ka ato. Bale, ang adlaw nimo 4 KD ang usa ka adlaw na mo dribay bali. Ang 4 KD niya sa iyaha lang 4 KD ang usa ka adlaw, ang 1 KD is equivalent to 170. 1 ngayon, 171 ngayon ang palitan. So, ang sahod nimo 170 times 4. Pila man mon? Matay lang. 0. O sige, 600. 17, 34, 34 plus 34, 680 ang isa ka adlaw nimo mon. Unya, maglabada ka sa Pilipinas mon, pilang adlaw mon? Hindi, 7 araw yun. 300 ang adlaw dito mon. Ano yung araw pala yung 680? Dire 680 nya. Irkon pagyug ka. Unya, digdot pagyug kag kaon. Unya, napa kay pahulay, libre pagkasaba. Gayon, wala diop mo no? Di alam kanunay sulod sa balay. 2 years na sa bahay. Walang day off. Sulod sa 2 ka tuig, di ara gyud ka sa balay. Nakakalabas, mapunta ng kabilang bahay. Payagan ka tayo lumabas sa March. Tayo Sugot. bumili ng cellphone. Masugot lagi na kay magpalit man po ko. Sinabi ko pa tayo ay sa amo natin. Kailangan ko bumili ng bagong cellphone. Ako gayong gusto, manggawas ta before sa National Day ng Kuwait kay National Day. Kaya ba na? Na may daghang kuan sale na. May daghang sale before ang National Day. Mga remembrance, Mga souvenir ba? souvenir. Souvenir ng Kuwait, daghang sale ana. Karon nagsugod na karon sila. Lalo napanood natin sa Facebook, ano? Saan yun? Man, ang sama. Pagulo yung mga tao sa mall. Oo. 1KD lahat. Ang kini lahat ambot ato, ang daghan na bang tao ato. Siyalan ba na? Hindi mo. 1KD nga lang, hindi na makapasok ang mga tao. Siksikan na sa loob para pa makagalaw yung. Di. Nanay nakasulod Butit hindi dito. mag-stampede yun. Harangan na pud nila. Nga. Pag mahuman na itong naa sa sulod, ayan na pud nila pasudlo ng uban. Pero wa na, Pero ang hirap pa din. lipong-lipong na tumon, kayong ari mo. Kaya nga, ang kilikili, mga amoy-amoy niya. Nga. Lipong-lipong na. Butit hindi nag-stampede. Ano? Sa bagay, ang mga ka naman, may mga kan eh. Hindi ka tulad mga Pilipino na ibok. Pag Daghan man guard to. Nagharang. Maraming mga gwardiya. Nya. Parehas in tamin duha, doon na yung mga problema. No? Lahi po diyan problema, lahi po ako Ingon lang ko sa iya nga, kaya na to ni. Bago pa siya dre na siya pagsuway. Pagsulay sa kinabuhi. Pagsubok. Mga pagsubok sa buhay. Kaya mo yan. Dibdibin. Diba, permi na ko iingon sa imo. Lagi kong sinasabi sa iyo na lagay mo dito, itanggapin dito, palabas mo sa kabila, huwag mo ipasok dito at dito, mahirap eh. Ikaw ang mahirapan. Kaya pasok dito, yung bunganga ng inahin natin, at saka yung mga ibang mga masamang espiritu dyan. Pasok mo dito, labas dito. Huwag mong padaanin dito, Mon. Huwag mong padaanin dito, huwag mo rin paakyat dito. Kasi ikaw din mahirapan. Yan lang ang pinaka the best na gagawin mo, na magiging sandata mo. Dayon, magsige na dayon kag Ismael mon. Nya, nagtanong ang mong alaga, kisay nagbangs nimo. Sabi nung aming alaga isa. Sino naggawa ng bags mo, naglagay ng bags mo? Sabi ko sa Ate Mary. Sabi. Panglingo. Panglingo siya. Sabi ng aming alaga. Kapoy kaayo. Makaplingkod rami og magkaon. May nalang kay
May nalang mi diri kay magkaon may makalingkod. Sa ubang amo, sa unang amo ko mon, Ah, kahit kumakain ka, bilisan mo. Kahit kumakain ka, putol kasi utusan ka pa eh. wala. Hindi ko naranasan yun. Dito, ayos lang kasi pagkakain ka, kakain ka talaga. Hintayin nila matapos. Hintayin nila na matapos ka. Pero pag sobrang tagal na sabihin naman sa'yo, ngayon lang kayo natapos. Pabiro naman yan. Oh, mama kayo, nanood pa kami ng Rapid Tulpo. Na minsan tawa tayo ng tawa. Anong ginawa ni mama? Rapid Tulpo in action. Sabi ko na siya nung ganyan. Tinawagan ka. Narinig di Tawa, mama. Mere! tawa. Sino ada? Titi namang katawa. Nadungog di niya. Tiyak. Tawa. Ang haba daw ng kikik namin. At tagal daw natapos. Ingko nga nanood manggod ni mama. Nakakatawa. Rapid Tulpo in Yung action. Milo. Katong tumboy ba? Yung Milo. Katawang tumboy na mag-agaw sila. Payak na kami. Nag-emote na yung tumboy. Nagluha-luha. Nagpula-pula na yung mata namin. Kaya nag-emote din kami. Karon kay bigla man gihati ang Milo. Biglang gihati ang Milo kay Lahat ng mga panindahin natin. lahat ng paninda hati daw sila. Unang hinati Milo basta kay tuwad-tuwad lagi. Tuwad-tuwad lagi may katawa pa sila. Ay, nagpapahinga yung amin na doon sa sala. Pagkatapos mag-lunch nila, hanggang kami naman ang kakain. Tambay. Sinabi ko kay Mariam, Kung hindi, yakma daw niya kanyang tainga. kung hindi Rapid Tulpo ang pinapanood namin, Yung bibi, si Yam. BBB, si Yam Yam, at saka si Pumia. Mga Lodi! Mga idol na muna si Yam Yam at si Pumia. Magsigira, may katawa mo muna. Ngayon, wala sila Pumia muna taon. Hindi Rapid Tulpo, BBB. Okay lang Tama talaga. ba yung oras na yun? Tama. Dali, 10 minutes na tayo ngaon. 10:30 na. Sige, birada. Mana ka? Gusto 30 lang minutes para na. mo na. 30 Sinaw na. minutes na nga tayo kumakain. Nasinaw naman imong plato. Alas 10 nga tayo Alas nag-umpisa. 10:20 na tayo nag-start. Diyos ko po, Rude. Sinaw naman plato ni mo. Kapas-pas ba ni mo? Ang tagal mo kumain. Nakadalawang bulos na. Samot na kung ako ra o samon. Artilan. Sa kasubo. Subo na po. Lagi tayong busy ngayon. Yan ba Lalo sa tinday, nag-impake. Pag matapos na yung lahat ng impake ko. Kargo na sa tandam. Wala Kargo na. na tinday. Ay, saba. Ilang yung kargo na? 4 na. Pistula na buong. Yung anak ko kasi, nung maliit pa siya, yung panganay ko, malaglag yan sa duyan eh. Yung anak ko laging nag-nosebleed. Yun ang problema sa kanya. Hindi ko na-check up nung umuwi ako kasi kapos ako eh. Pang araw-araw lang talaga dahil sa akin sila lahat naasa. Ngayon, itong pag-uwi ko talagang laanan ko ng pera para pa-check up. Ang naisip ko kasi dyan, nung baby pa siya, mga 3 months old yun. Oo. Gumawa ako ng duyan. Ngayon dito yung kama namin, no? Tapos dito ang duyan. Ang mali ko lang sana, dapat dito Dapat ko na nilagay lang mo yung ginawa yung duyan niya para, sa may. para salo yung... Kasi yung nahulog kumot na yun, alam mo yung kumot na nauso noon, yung madulas? Oo, yung sa tin. Puton siya tapos madulas. Oo, yung 3-3 parang... Hindi siya tritrit. Oo, yung madulas ang... Yung may mga kulay-kulay. Bulak-bulak, oo. Oo, yung may mga bulak-bulak, may mga ano, madulas Oo. yun. Yun ang ginawa kong duyan. Ngayon, nagduyan ako no. Sobrang pagod ko, nakatulog ako. Ana, tulog ko. Shush! Sabi ko, bakit iyak nang iyak yung anak ko? Nandoon na sa sahig! Nandoon na siya sa sahig, nagsipa-sipa. Ay, Diyos ko. Naano talaga ako pag mga ganyan, hindi ako makagalaw kaagad ba? Nanigas ako.
nandoon na, tabla pa yung, Ala. tabla yung, Nilagabog yun. oh, siguro tama siya sa kama, bago na, doon. Ala. Grabe, namatay talaga ako. Hindi ko napansin. Tapos, Kawa. pangalawa, Anong ginawa mo nung? nung pina-check up namin, okay na, wala naman, okay naman. Parang, Hindi rin pag gayon naman di mo kita, parang Oo. kinuha nyo ng guardian angel oo, niya. parang sinalo naman ng anghel yun. Kaso iyak kita, iyak pa rin. Tapos, uy, naiyak siya at ginigising niya ako. Tapos, yung pangalawa, ang nangyari, nahagip yan ang motor. Ala. Kasi nung time na yun, Yung sirap. Kambal? si Kuya Earl, nung time na yun, hindi sila sundo ng ama nila. At hindi ko alam kung anong rason. Tapos, hindi naman sila nadaan doon palagi sa kasada, kaya nakakatakot ba, ang bibilis ng mga sasakyan. Dumaan siya doon, nahagip siya, talagang, hindi naman siya na pero sa lakas ng hangin ng motor, tumalsik siya doon. Oo, pero hindi naman siya hangin lang, parang kanang hangin. Wala naman nangyari, pero tumalsik talaga siya sa lakas ng hangin at sa nagulat din siguro siya. Oo. Pangatlo, na disgrasya talaga sila. Ala. Tumalsik talaga siya sa motor. Daming bato nakuha sa may paa niya. Tapos may mga sugat din siya dito. Ala. Siguro, mula noon, lagi na siyang nagno-nosebleed. Baka may naikong dugo yun. Ha? Pero chinik naman ng doktor. Ngayon, nung na-admit kasi yung anak ko, mga bay, noong 30. Tatlong araw, ano? Oh, 31 ng Tatlong araw siya. January. Ngayon, sa taranta ng mama ko, doon niya nadala sa private na hospital. Private, expected na sobrang laki ng bill. So ngayon, yun kasi ang pinakamalapit mula sa amin. So bayan namin, Dumingag. Tapos pangalawa yung Mahayag, bayan din yun. Siyempre malayo pa kasi mabiyahe pa mula Malayo sa pa amin. talaga? Motor pa hanggang sa bayan namin. Tapos magdi-jeep naman hanggang doon sa ano na yun. Grabe So pala. nanghina na daw yung anak ko kaya doon na nila dinala sa private Malapit. na hospital. Malayo nga yun. Hindi Malayo yun. pa rin Pero yun. sabihin na natin, yun Yun na ang ang pinakamalapit. Kasi ang pinakamalaking hospital, ang dami mo pang bayan na dadaanan sobrang layo pa bago makarating sa Osamis. Malayo talaga sa inyo. Osamis City. O malayo talaga. Ang hirap lang naman doon sa amin kasi wala talagang matakbuhan ka agad pag magkasakit ka. Ang layo talaga. Kaya yun, doon nila nadala sa private. Ngayon, pinasa ko yung PhilHealth ID ko doon sa teacher. Kasi may teacher doon, si Ma'am Divine. Salamat kay Mama sa imong pag-alalay sa akong mama, sa akong anak, sa akong igsuon dia, kang pastor, kang kinsa patong yan na dia. Salamat kay inyo tanan. Dayon mo to. Akong gipasa akong ID sa PhilHealth no. Pag-check nila sa ako ang PhilHealth, expired naman mga bay last 2013. Last 2013 September kasi kinuha ko yon noong 2012 September. So, isang taon lang pala yun tapos mag-expired na siya. Ngayon, hindi ko na nahulugan hanggang ngayon. Kaya expired na. Tayo namang mga OFW, ang sabi ni Ma'am Divine nung nagtanong na siya doon, ano naman tayo yung parang ano ba? Ang tawag doon mo? Hindi. Kumbaga, papayagan nila tayo mga OFW na mag-renew every 2 years kasi nga by contract ang pagtatrabaho natin dito. Ngayon, ang nangyari sa akin mula 2013, hindi na ako nakahulog. So, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. So, 6 years na akong hindi nakahulog. Mas malaki daw ang babayaran ko, sabi ng mga doctors doon. Si Chinek nila. Kaya, ang advice sa akin ni Ma'am Divine, at yun din ang naisip ko, instead na magbayad ako sa PhilHealth, meron na naman akong pakiusapan na tao. Siyempre malayo yung PhilHealth namin doon. Doon pa talaga sa pinaka-city. Sinasabi ko sa inyo na nandoon ang provincial hospital. So, mag-iisturbo na naman ako ng ibang tao para magbayad doon. So, pag magbayad na ako doon, siyempre konti na lang yung bill namin. Mas maigi nga, pero tatagal naman yung anak ko doon sa hospital. Mas lalaki yung bill. Nung 3 araw siya doon, ang nagiging bill niya, 12,000 mahigit. 3 araw lang yun ha. Tapos ayun,
Ang ginawa ko, kinausap ko yung anak ko talaga muna. Tinatanong ko siya kung okay na ba siya. Kung kaya na ba niya, strong na ba siya. Sabi niya, oo daw. Pero yung ubo lang niya. Talagang hihika. Ang findings naman ng doktor, kinakabahan ako kasi mamaya magpositive siya sa dengue. At yun, nakahinga ako ng maluwag nung nalaman ko na negative naman sa dengue. Tapos pinatanong ko yung dugo niya na lumalabas sa ilong na fresh talaga na dugo. Pinacheck ko kung ano yon, kung ano bang problema doon. Ang dapat ko daw gawin talagang pumunta ako doon sa ano talaga yung para sa mga ilong, sa mga mata, sa mga tainga. Specialist. O sa mga specialist talaga. Pero chinek naman ng doktor yung dugo ng anak ko, wala naman daw problema. Yun lang, ang finding sa kanya, pulmonya. So, tinatanong ko yung doktor doon, saka si Ma'am Divine, sabi naman na safe naman yun. Asa naman ka mo? Bea, anak ko ni Momon? Oh, safe naman daw, okay naman daw yung pulmonya, magagamot pa naman. Sabi ko, salamat sa Diyos. Nakahinga ako na maluwag. Ang hirap talaga pag magkasakit ang anak mo. As in, nung araw na yun, wala akong ganang kumain. Wala akong gana sa lahat. Nangihina ako sobra. Pati yung, yan siya. Kasi meron din siyang problema. May iniisip. Parehas kami walang gana ng mga panahon na as in, nangihina kami. Parehas yung mga ganun talaga. Tapos, kami na lang dalawa nag-anuhan na, kaya natin tumon. Ganyan, nag-anuhan na lang kami. So, kaya natin Parehas to. kang may problema. Oh, kaya natin to ha. Sabi ko ganun. Kunting ano na lang. Ako kunting ano na lang. Ikaw, mahaba-haba pa ang lalakbayin mo. Kaya Ako, may kayanin problema mo. din ako eh. Oh, may problema din siya. Kaya kanya-kanya talaga tayo ng Pero hindi ko pagsubok rin sa siya buhay. dinidibdib yun. Oh, kaya nga sinasabi ko sa'yo, huwag mong dibdibin. Kahit na yung mga bunganga nila dito, huwag mong dibdibin. Kasi maya-maya, wala na yun eh. Iba kasi sila dito, hindi sila yung mapagtanim ng ano ba. Di ba masyado silang Hindi sila mapagtanim ng galit, ano. Kaya yun, tinanong ko naman kung hindi ba, delikado ba hindi yung, naman katulad ng ibang amo delikado na. ba yung pulmonya? Ay, delikado yun ay. Ha? Ba delikado? Hindi pa naman yun? daw. Buwa pag na malala ay delikado. Oo, yun. nagagamot naman daw yun, pero Oo, ano nagagawin pero Ilang- delikado din. ilang ano na lang, ilang siya. Tinanong ko yung anak ko, okay na daw siya. So, ayun. Ano ba yung natuyo ng pawis? Siguro natuyan ng paus, naulanan, Di na ba ano. ibigay ng pulmonya natuyo ng Oo. pawis? Nahaba ng buko. Ito bangs-bangs pa kasi. Ah, Iling si Manira. ayan. Tapos sa awa ng Diyos, medyo okay na ngayon. Nag-send ng picture yung pinsan ko, naglaro na. Sabi ko, bakit naglalaro na yan na kalalabas lang ng hospital? Mga bata talaga na. Pero siyempre, iba talaga pag nandun ka sa tabi ng mga anak mo. Kaya, kunting tiis na lang, no? Ikaw, ako matagal pa. Ano? Habang bubunuin ko dito. Pero last na talaga to. Maraming araw at gabi ang iyong bubunuin. Marami pang araw at gabi. Pero pangako mo na last na ito. Dahil hindi ka na magpapaalila. Hindi na. Hindi, Ibig- last na talaga to. Ibig sabihin, mag-ipon ka Hindi po. para pang start mo. Hirap talaga. Pero hindi mo rin masabi, ano? Hindi Sabihin mo mo- last na, pero Oo. pag nandun ka sa Pilipinas, gusto Hindi mo masabi kasi alam mo, pag sanay ka na talaga sa pagtatrabaho, lalo sanay ka na sa mga ibang bansa. Talagang naboboring kapag nandoon ka na sa Pilipinas. Ilang araw pa Ilang lang, buwan ka lang doon. ilang ano pa lang. Diyos ko, ano na ako. Hindi nga nakakon nga ang mga nag-aabot. Sabi, pag nandito sa ibang bansa, gusto ko na umuwi. Pag nandito naman sa Pilipinas, gusto ko na ulit umalis. Na nga, hindi maintindihan eh. Hindi mo kasi nasabi ang panahon. Kaya huwag ka magsalita ng Tapos, patapos. Kasi hindi mo alam ang gulong ng buhay. pero hindi, pero kalata ng mga tao sa ibang bansa, porket nasa ibang, ng mga tao sa Pilipinas, pag nasa ibang bansa ka na, makan ka na. Ganda ng buhay mo. Akala nyo lang yun. Hmm? Dito kasi, yung mga hindi nyo ginagawa sa Pilipinas, nagagawa nyo dito. Hmm. Namumunmun oh. Pero- Ang lalaki ng eyebags. Oo, nagtumo ay bag ko, ang laki na. Pero sasadya akong ay bagin. Sadya akong ay bagin. Abagin ka talaga? Ay bagin talaga ako. Sapol na yan. Hmm. Mana kasi ako sa lola ko. Ayan.
Tapos, kumusta ang kilo mo? Namayat yun ha? Bawasan na rin kasi Ilang kilo? 4 nang nabawas sa akin. 4 na kilo. Diyan naman ako pag nag-abroad, namamayat talaga ako. Pero dito, hindi naman as in yung katulad na nangyari sa akin dati na sobrang pet ko talaga. Kasi dito may sa hapon nakakatulog talaga tayo, 2 oras. May pahinga kami sa hapon. Kasi kami sa hapon. Aso, Kahit sa umaga, pagkagising namin, lang, umpisa na kami hanggang sa didiretso na. patapos ng tanghalian, hanggang sa makapaglinis ng kusina. Dire-diretso yan. Pagdating naman ng hapon, may 2 oras talaga kami pahinga, nakakatulog kami. Tapos baba ulit kami dito. Tapos gagawin yung mga hindi pa natapos. Tapos akit na ulit. Mahirap lang kasi dito yung pag may bisita. Hindi yung just yung paasikahan ng bisita. Magluluto sa tinday. Malawak kasi ang bahay. Ate kasi maliit niya yung nagpa-extension. Pero nakakaya naman. Sanay naman ako sa linis. Kaya mo yan. Katulad ngayon, tapos ko ng baba, taas naman. Kaya mo Ilang yan. kwarto yun? Isang apartment, 3 kwarto, 4 na CR. Apartment ni Kuya, Hindi 2 naman, kwarto. ang masaya, ang maganda lang dito, walang bata kami. Wala kami bata dito. Malalaki na 20 years old na ang bunso. Tapos 22. Si Manira, 22 na. 22, Tapos 24. 25 si Si Malayam, Tapos 28 si Kuya. Tapos yung asawa niya, bagong kasal kasi yun. Yun kami dito. Bali-walo kami lahat dito. Ha? Bali ba nga tayo? Mag-asawa, anak na 4, 8. Tayo pa, 10. 10 kami. 8 sila. Hindi. 7 lang. Mag-asawang matanda, mag-asawang bata, 4. Mariam, Manira, Siyam Latifa. tayo, siyam. 7 lang sila. Pang siyam na tayo. Wala namin po problema dito, walang bata. Yun lang. Ang aming bata yung mga matanda at mga dalawang matanda. Yung aming mga alaga. Kinukumutan, halos subuan. Kinukumutan namin yan. Halos buhati na lang. Hindi namin kaya buhatin yung taba. Ay, saba. Pero swerte na rin kami dito, mabait sila. Mahilig lang talaga sila talagang sila asa na talaga tayo Basta sa pag, katulungan. basta pag mainis ka, huwag kang mag-desisyon ka agad. Huwag mong i-close ka agad. Kailangan mo nang magmuni-muni. Ganyan. Kasi hindi mo masasabi. Ano Pag mangyayari. minsan kasi nakakainis. Pag minsan, inis na inis si Monmon. Isang araw, Isang sabi niya, araw, hatin talaga ako tinday. Ayoko na talaga dito. Tapos nanahimik lang ako, pinabayaan ko lang siya na magsalita. Tataka ako sa kanya, sabi ko, ano kayang problema nito? Hindi na imik, hindi na smile, hindi ako kinakausap. Tapos pinahinayaan ko lang siya. Kinakausap ko siya ng kinakausap, walang boses. Basta tumutugon naman siya, pero hindi kagaya noon na. Sasagot siya, na may magdadaldal siya, hindi. Sabi ko, ano kayang problema nito? Umiyak pala sa inis. Umiyak na sa inis kasi nga doon sa nangyari sa may bisita. So, sa amin na lang yun. Ayun, tapos sabi niya, Tinday, ayoko na talaga. Sabi ko, nung medyo okay na siya, sabi ko sa kanya, Mon, kung talagang alis ka, pwede saka na lang pag-uwi na ako. Hintayin ko daw na. Huwag mo naman akong iiwan, sabi ko sa kanya. Tapos, siyempre mahihirapan ako, patay ako bago makauwi. Pero na lang kung kukuha sila kaagad, pero hindi naman. Ano ba, kulang ka pa ng kanin, magsano ka pa. Bakit kinakain mo na yung mineral? Tapos nung nahimasmasan na siya, sinabi ko na sa kanya na, kaya mo yan, Mon. Huwag ka lang magdesisyon kaagad. Pag talagang galit ka, huwag kang magdesisyon. Kailangan mo munang lawakan ang pag-uunawa mo. Lawakan mo ang iyong isip. Kung tama ba talaga yung desisyon mo. Kasi maayos naman dito. Tapos pag mapunta ka sa iba, mag-umpisa ka na naman sa uno. Yeah. Oo, mag-umpisa ka sa uno, mag-a-adjust ka na naman uli. Ang hirap kaya mag-adjust sa mga tao sa kapaligiran.
Siyempre, kilalanin mo na naman yung panibagong adjustment, mahirap. Kaya hanggat maaari, kayanin mo dito, basta huwag ka lang papayag na sasaktan ka. May nakalagot sila sa... Oh, yun lang talaga ang importante na hindi ka sasaktan. Kung okay naman ang pagkain natin, may pahinga tayo, masahod natin okay naman kahit maliit ng ilang araw, ayos lang din kahit nakakainis kasi yung petsa ng sahod, yun lang talaga ang alam natin ng petsa, no? Kung hindi tayo mag-checking dyan, hindi natin alam kung anong petsa ngayon. Kasi ang kanya talaga. Ang sinasabi ko sa kanya, yung sahod talaga dito is 5 or 6. Ngayon, nakakalimot, minsan naibigay na ng 8. Tapos sasabihin, nalimutan ko, hindi nyo pinaalala. Sabi ko, oh my God. Kailangan pa bang ipaalala? Ang sarap. Kayo kaya, sahod nyo kaya, no? Sahod nyo kaya. Lilinis na Tapos sa taas. kakalimutan ng boss nyo. Anong mararamdaman niyo, okay? Parang walang bawas ang pagkain ko. Okay, mamaya na ako kakain ulit. So, hanggang dito na lang ako. Marami pa kaming gagawin. Maghakot ako ng mga, mga kargada. At magtatapos. Tapusin namin ang mga bago magluto. Mag-alas 11 pala. Diyos ko po. Sige, hanggang dito lang kami mga bayad. Ano ba? Marami pa kaming gagawin. Nagpasalamat yung tanana. Din nilang kukutom. So, puhon-puhon na lang ko magbuyang-yang sa inyong mga pangalan, ha? Daghang salamat din yung tanan. Kaya na to ni mga FW.